Napakatalino mo talagang demonyo. Akalain mong naisipan mo pa tong online guarding? Anghel, para saan ba ang aking mga ekstrang sungay kung wala naman ang utak? Pero okay yan. Kasi kahit nandito ako sa langit, nababantayan ko yung alaga natin. Anong sinabi mo? Buti ka pa nakabalik. Oo. Pinalitan muna kami ng mga arkanghel sa lupa. Hindi kasi sila din natablo ng virus. Bakit kami? Hindi pinayagan. Lockdown lang ang impyerno. Eh wala kayong mass testing eh. Kami merong testing sa purgatorio bago ka paakyatin sa langit. Kupal na sa tanas to. Walang plano mag-mass testing. Sinasa ka ngayon? Nandito pa rin ako sa lupa. Sa kongreso. Talaga? So ano namang ginagawa niyo dyan sa kongreso? Feel at home ako dito. At ano namang ginagawa ng mga kasamahan mo dyan? Ayun. Kumukota sa kademonyohan. Ang mga alagad nila. Kumukurakot ng pondo at relief. Kayo pala ang dahilan nun. Buti na lang yung mga kasamahan kong anghel. Maraming nahipong puso. Marami kaming nakuhang donasyon. Ganyan nga. Maraming salamat sa inyong mga donasyon. Malamang, yung mga kapatid kong demonyo, dinamay na rin nila yun sa kanilang mga pinurakot. Yung marami na ang aming kampun. Kaya kayo nahihirapan sa social distancing. Hindi uso ang social distancing sa impyerno. Parang ito ang barbecue. Magkakadikit at uhog-uhog. Sana naman hindi niyo maisama yung alaga ko. Anghel, akala mo lang yan. Pero ang dami na niyang kasalanan online. Akala mo nagtatrabaho, pero hindi. Nanonood lang siya ng porn. Hoy, kayong dalawa. Kami? Oo, kayong dalawa. Kayo pala ang dahilan kung bakit ang taas-taas ng charge ko sa data ko. Kayong dalawa ang gumagamit. Mga anghel at demonyo kayo. Disconnect ko muna kayo. Wag!